Good day everyone, so we're going to report about the basic human rights and here are the objectives. To increase awareness and understanding of human rights among individuals and communities with a focus on the principles of dignity, fairness, equality, respect, and independence. Number 2. To advocate for the protection and promotion of human rights and to support policies and programs that ensure universal respect for and observance of human rights and fundamental freedoms. Number 3. To empower individuals and communities to exercise their human rights and to hold governments and other institutions accountable for upholding human rights standards through education, training, and advocacy efforts. Good day everyone. So our report topic for today is about the human rights. So first I will be defined what is human rights. So human rights are fundamental rights and freedom that are inherent for all human beings, regardless of their nationality, gender, race, religion, or any other characteristics. So they are universal, meaning they cannot be taken away or denied. Human rights are encompass a wide range of principles and values that aim to ensure the dignity, equality, and well-being of every individual. So human rights are essential. Why? Because they provide a framework for justice, equality. By upholding human rights, society can strive for social progress, peace, and sustainable development. So human rights also serve as a tool for accountability as they enable individuals to hold governments and institutions responsible for any violations. Furthermore, human rights contribute to the empowerment and participation of marginalized groups, ensuring that no one is left behind. So in Article 1, it says that we all people born to our own have rights and to live even though we have many differences in life. We as a human beings, we live fairly towards to everybody. We deserve to live in our own good and free in the living we want. Article 2. This article ensures that every person has the right to all the rights and freedom mentioned in the Declaration without any discrimination based on race, color, sex, language, religion, property, or any other status. It also emphasizes that no distinction should be made based on the political or international status of the country or territory a person belongs to, regardless of whether it is a independent trust, non-self-governing, or under any other limitation of sovereignty. For example, this means that everyone should have equal access to education, healthcare, and employment opportunities, regardless of their background or nationality. Article 3. Article 3 ng Universal Declaration of Human Rights ay nagpapahayag na bawat tao ay mayroong likas na karapatan sa buhay, kalayaan at seguridad ng kanyang pagkatao. Example, ito ay nangangahulugan na walang sinuman ang dapat basta-basta nabawian ng buhay o kalayaan at bawat isa ay may karapatang mabuhay nang walang takot sa karahasan o pang-aapi. Ang artikulong ito ay nagpapahalaga sa mga karapatang ito bilang pundasyon ng dignidad ng tao at dapat itong protektahan ng batas. Ito rin ay nagpapakita na mayroong responsibilidad ang mga pamahalaan na tiyakin na ang mga karapatang ito ay maipatupad at ang mga individual ay makapagsagawa nito ng walang diskriminasyon o pakikialam. Article 4. No one shall be held in slavery or servitude. Slavery and slave trade shall be prohibited in all their forms. Ito ang mga batas na walang sino man ang dapat pananatiliin sa pagkakaalipin o pagkaalipin. Ang mga pag-aalipin at ang pagngangalakal ng alipin ay dapat ipagbawal sa lahat ng kanilang anyo. Artikulo 5.
kalayaan mula sa pagtorture at mapang-abusong pagtrato, walang sinuman na ang dapat ipailalim sa torture o malupit, hindi makatao o mapang-abusong pagtrato o pagpaparusa. Ang artikulong ito ay walang alinlangan na nagbabawal sa paghihirap at anumang anyo na malupit, hindi makatao o nakabahalang pagtrato o pagpaparusa. Binigyan diin nito ang pangunahing karapatan ng bawat individual na maging malaya mula sa gayong mga gawain, na binibigyan diin ng pangako sa dignidad ng tao at likas na halagan ng bawat tao. Ang pagbabawal laban sa pagtorture ay tinuturing ng isang matibay na pamantayan ng internasyonal na batas na sumasalamin sa ganap at hindi masisirang katayuan nito. Ang artikulong ito ay umaayon sa mas malawak na prinsipyo at karapatan pantao at proteksyon ng mga individual mula sa matinding pisikal o mental na pinsala. Article 6. Right to recognition everywhere. This article emphasizes the fundamental human right to legal personality and recognition as a person. It highlights the idea that every individual, regardless of their background like nationality, ethnicity, gender, or any other distinguishing factors, is entitled to legal recognition and protection. This recognition is crucial for the enjoyment of various rights and protection under the law. My name is Rohana Simamonsaka, so I'm going to discuss Article 7. Article 7, all are equal before the law and are entitled without any discrimination to equal protection of the law. All are entitled to equal protection against any discrimination and violation of this declaration and against any incitement to such discrimination. Article 7 pertains to an equal rights to everyone in the community regardless of the age, religion, belief, gender, physical condition, and others. Sa article nito ay saklaw niya ang pagbibigay respeto sa kaninuman sa komunidad. Walang diskriminasyon. Example, walang diskriminasyon like gender, sensitivity, kahit anong kasarian ng tao ay dapat respetuhin. So, the Article 8 in Basic Human Rights says that we as a human being, we have also a right to have the remedy we want to get people who face discrimination and harassment. It's because we as a human beings, we need to have the rights to protect ourselves, to get the justice we want, so that we have these human rights for the people who needed fairness and the law given to him or her. The Declaration of Human Rights in Article 9 guarantees that no individual should be arrested, denied, or exiled without a valid reason. Arbitrary arrest refers to being apprehended without a proper justification, while arbitrary detention refers to being held without a fair trial. Exile means being forcibly removed from one's country without legal grounds. For example, if someone is arrested without evidence or detained without a fair trial, their rights have been violated under this declaration. Ang Article 10 naman ng Universal Declaration of Human Rights ay nagpapahayag na bawat tao ay may karapatang magkaroon ng patas at pampubliko ng pagdinig sa pamamagitan ng isang independenteng at walang kinikilingang court of law or tribunal. Example, ito ay nangangahulugan na ang bawat isa kahit anuman ang kanilang katayuan o pinagmulan ay may karapatang magkaroon ng legal na proseso na tapat, makatarungan at walang kinikilingan o pagkakaroon ng prejudisyo. Ang artikulong ito ay nagbibigay impact sa kahalagahan ng patas na pagtrato sa ilalim ng batas at kinikilala ang karapatan ng mga individual na marinig at maipatupad ang kanilang mga karapatan at obligasyon sa isang patas at walang kinikilingang paraan.
In the Article 11, ito yung human rights na pwedeng gamitin ng isang tao kapag siya ay kinasuhan na hindi lumabag sa isang penal code na isinagawa or isinangkot sa kanya. And this would be the right basic human rights na pwede niyang gamitin para protektahan ang kanyang sarili sa anumang akusasyon na ginawa sa kanya. So, in the Article 12 in Basic Human Right, it says that walang sino man ang isinasa ilalim ng di makatwirang paghihimasok sa kanyang pamilya. And ito yung mga bagay na isang karapatan ng isang tao na kapag inaatake yung kanyang pamilya or sa pamamagitan ng mga bagay na sa pagsisira ng isang reputasyon ng isang tao, may mga batas or may isang human rights na pwede natin gamitin kapag ang iyong tahanan o ang iyong pamilya ay naapektuhan na ito. And that would be the article na isinasangguni ng isang mga tao sa paglaban ng kanilang karapatan to against that and to have the right to get the things na makakatulong sa kanilang reputasyon at sa kanilang pamumuhay. So, the Article 13 in the Basic Human Rights says that as a human, we have a right to do whatever we want, and as long as it's aligned to the right doings we stand on and we live peacefully. And the human rights will do an actions if they don't give the right treatment that fit for that and within the borders of each state. So we also have rights to live in our country if we want and go back if we want, because that is permitted by the human rights we have, and we have freedom to choose whatever we want to have in our life. For the Article 14, as we can read, this means that everyone has the right to seek and enjoy in other countries if they are being persecuted. However, this right cannot be used to seek asylum in cases of genuine persecutions for non-political crimes or acts that go against the principles of the United Nations. For example, if someone is being politically persecuted in their home country, they have the right to seek asylum in another country for protection. However, if someone is being prosecuted for committing a non-political crime such as a theft or fraud, they cannot claim the right to seek asylum. Article 15. According to this article, it means that everyone has the right to a nationality and no one should be deprived of their nationality or denied the right to change it without a valid reason. So, for example, if a person is born in a specific country, they have the right to be recognized as a citizen of that country. Additionally, if someone wishes to change their nationality, they should be allowed to do so without facing arbitrary deprivation or denial. Article 16. This article also states that marriage should only be entered into with the free and full consent of both intending spouses. So this means that the individual should have the freedom to choose their partners and should not be forced or coerced into marriage. Furthermore, the Declaration acknowledges that the family is the basic unit of society and should be protected by both society and the states. This implies that families should be supported and provided with necessary safeguards and resources. Like, for example, governments should enact policies that protect the well-being and rights of families, such as laws against domestic violence or support for child care services. Ang Article 17 ng Universal Declaration of Human Rights ay nagpapahayag na bawat isa ay may karapatang magmay-ari ng ari-arian mag-isa man o may kasama sa buhay. Example, ito ay nangangahulugan na ang bawat isa ay may karapatang magkaroon ng sariling ari-arian at magpamana nito sa kanilang pamilya o mga tagapagmana. Gayon din, hindi dapat basta-basta na inaalis ang kanilang ari-arian nang walang tamang proseso o dahilan. At ang artikulo na ito ay nagbibigay impact
sa kalagahan ng pagkakaroon ng ari-arian bilang isang karapatan ng bawat tao. Ang Article 18 naman ng Universal Declaration of Human Rights ay nagpapahayag na bawat isa ay may karapatang magpakalaya sa kanilang pag-iisip, konsensya at relihiyon. Example, mayroong kalayaan na magpalit ng relihiyon o paniniwala at kalayaan na ipahayag ang kanilang relihiyon o paniniwala sa pagtuturo, practice, pagsamba at pagsunod. Ito ay nangangahulugan na walang sinuman ang dapat magpilit sa isang tao na sumunod sa isang partikular na relihiyon o paniniwala. Ang artikulong ito ay nagbibigay impact sa kalagahan ng kalayaan ng pag-iisip at pananampalataya bilang mga pangunahing karapatan ng tao. Ang Article 19 ng Declaration of Human Rights ay nagpapahayag na bawat tao ay may karapatang magpakalaya sa kanilang opinyon at ekspresyon. Halimbawa na lamang dito ay tayo ay may karapatang bumuo at magpahayag ng ating sariling opinyon ng walang pakikialam at magbahagi ng impormasyon at ideya sa pamamagitan ng anumang uri ng komunikasyon. Kinikilala ng artikulong ito ang kahalagahan ng malaya at bukas na talakayan bilang pundasyon ng demokrasya at karapatang pantao at binibigyang diin ang pangangailangan ng mga individual na makapagpalaya sa pagpapahayag ng walang takot sa paghihiganti. Article 20. Everyone has the right to freedom of peaceful assembly and association. No one may be compelled to belong an association. Ang bawat tao ay may karapatan sa kalayaan ng mga mapayapang pagpupulong at pagsasama na mahalagang bahagi ng demokrasya. Kasama sa karapatan ng mapayapang pagpupulong ang karapatang magdaos ng mga pagpupulong o sit-in, huelga, rally, kaganapan o pesta parehong offline or online. Article 21. Everyone has the right to take part in the government of his country, directly or totally freely choose representative. Everyone has the right of equal access to public service in his country. Ang batas na ito ay nagsasaad ng bawat tao ay may karapatan sa pantay-pantay na access sa serbisyo publiko sa kanyang bansa. Ang kalooban ng mga tao na magiging batayan ng otoridad ng pamahalalan. Ang kaloobang ito ay dapat ipahayag sa panahon at tunay na mga halalan na dapat sa pamamagitan ng universidad ay pantay na pagboto sa dapat gaganap sa pamamagitan ng lihim na pagboto o pamamagitan ng katumbas na pamaraan ng libreng pagboto. Article 22. Everyone as member of society has the right of social security and entitled the realization through the nation effort and international cooperation and according with the organization and resources of each stage of the economic, social and cultural rights, indispensable for this dignity and free development of his person. Ang bawat tao ay may karapatan sa panlipunan, seguridad bilang isang miyembro ng lipunan. At sila rin ay may karapatan na magkaroon ng mga karapatan pang-ekonomiya, panlipunan, pangkultura at kinakailangan para sa kailangan ng lipunan. At ang walang limitasyong pag-unlad ng kanilang mga personalidad na nagsasakatuparan sa pamamagitan ng mga pambansang pagsisikop, intensyonal na kooperasyon at pagsasaalang-alang sa mga istruktura at pagkukuha ng bawat estado. Artikulo 23, karapatan sa trabaho, sa libreng pagpili ng trabaho at sa makatarungan paborableng kondisyon ng trabaho. Ang bawat tao ay may karapatang magtrabaho sa malayang pagpili ng trabaho, sa makatarungan at kanais-nais sa kondisyon ng trabaho, at sa proteksyon laban sa kawalan ng trabaho. Ang bawat tao
tao nang walang anumang diskriminasyon ay may karapatan sa pantay na sweldo para sa pantay na trabaho. Ang bawat isa ay nagtatrabaho ay may karapatan sa makatarungan at kanais-nais sa kabayaran na nagtitiyak para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Pagkakaroon ng karapat-dapat na dignidad ng tao at dinadagdagan kung kinakailangan ng iba pang paraan ng palipunang proteksyon. Ang bawat tao ay may karapatang bumuo at sumapi sa mga unyon na manggagawa para sa proteksyon ng kanyang mga interes. Binibigyan diin ng artikulong ito ang karapatang magtrabaho at ang mga nauugnay na karapatan na may kaugnayan sa mga kondisyon sa pagtatrabaho. Kabilang dito ang karapatang malayang pumili ng trabaho, proteksyon laban sa kawalan ng trabaho, pantay na sweldo para sa pantay na trabaho, makatarungan at paborableng sweldo, at karapatang bumuo at sumali sa mga unyong na manggagawa. Ang mga layunin ay upang matiyak na ang mga individual ay may akses sa makabuluhan at panangal na trabaho, patas na kabayaran at kakayahang samang-samang mag-organisa para sa proteksyon ng kanilang mga interes. Artikulo 24. Karapatan sa pahinga at paglilibang. Ang bawat tao ay may karapatang magpahinga at maglilibang, kabilang ang makatwiran na limitasyon ng mga oras ng trabaho at panapanahong mga pesta opisyal na may bayad. Kinikilala ng artikulong ito ang kalagahan ng pahinga at paglilibang bilang isang pangunahing karapatang pantao. Iginiit nito na ang bawat tao ay dapat magkaroon ng karapatang tamahasin ang mga panahon ng pahinga, makatwiran limitasyon ng mga oras ng pagtatrabaho at panapanahong mga pesta opisyal na may bayad. Ang pagsasama ng karapatang ito ay sumasalamin sa pag-unawan na ang balanse at malusog na buhay ay kinakabilangan ng oras para sa pagpapahinga, paglilibang at personal na kagalingan. Naaayon nito sa mas malawak na prinsipyo ng dignidad ng tao at ang pagkilala na ang individual ay may karapatan sa higit pa sa kanilang responsibilidad sa pagtatrabaho. Artikulo 25. Karapatan sa pamantay ng pamumuhay na sapat para sa kalusugan at kagalingan. Ang bawat tao ay may karapatan sa isang pamantayan ng pamumuhay na sapat para sa kalusugan at kapakanan ng kanyang sarili at ng kanyang pamilya, kabilang ang pagkain, damit, pambahay o pangangalagang medikal at kinakailangang mga serbisyong panlipunan, at ang karapatan seguridad sa kaganapan ng kawalan ng trabaho, pagkakasakit, kapansanan, pagkabalo, katandaan o iba pang kawalan ng kabuhayan sa sitwasyong hindi niya kontrolado. Ang pagiging ina at pagkabata may karapatan sa espesyal na pangangalaga at tulong. Lahat ng bata, ipinanganak man o wala sa kasal ay dapat matamasan ng parehong panlipunan proteksyon. Binibigyan diin ng artikulong ito ang karapatan ng bawat individual sa isang pamantayan ng pamumuhay na sapat upang matiyak ang kalusugan at kagalingan. Sinasaklaw nito ang iba't ibang elemento tulad ng akses sa pagkain, pambahay, damit, pangangalaga medikal at kinakailangang serbisyong panlipunan. Bukod pa rito, kinikilala nito ang karapatan sa social security sa harap ng ilang partikular na sitwasyon sa buhay, tulad ng kawalan ng trabaho, pagkakasakit, kapansanan, pagkabalo, katataan o iba pang mga sitwasyon na hindi kontrolado ng isang individual. Pinibigyan din ng artikulo ang espesyal na pangangalaga at tulong na may karapatan sa pagiging ina at pagkabata na tinitiyak ang pantay na proteksyon panlipunan para sa lahat ng bata, anuman ang kanilang kalagayan sa kapanganakan. Article 26. Right to Education. This article declared the right to education as a fundamental human right. It emphasized the accessibility, availability, and quality of education of everyone, promoting not only academic development but also the full development of human personality.
Additionally, it highlights the role of education in fostering understanding, tolerance, and peace, aligning with the broader goals of the Universal Declaration of Human Rights. Furthermore, it acknowledges the role of parents in choosing the types of education for their children. Article 27. Right to participate in the cultural life of the community. This article emphasizes the right of individuals to engage in and contribute to the cultural life of their community. It recognizes the importance of fairly participating in cultural activities, enjoying the arts, and sharing in scientific progress and its benefits. Additionally, it highlights the rights of author and creators, affirming with their entitlement to protection for the moral and material interests derived from their scientific, literary, or artistic production. This reflects the recognitions of intellectual property right and the value of creative and scientific contribute to society. Article 28. Right to social and international order. This article highlights the importance of a social and international order that facilitates the realization of the rights and freedoms outlined in the Universal Declaration of Human Rights. It emphasizes the interconnectedness of human rights and the needs for a supportive societal and global framework that allows individuals to fully enjoy their human rights. Also, it highlights the idea that a just and orderly society, both at the national and international levels, is essential for the protection and fulfillment of human rights. Article 29. Everyone has duty to the community in which alone the free and full development of this personality is possible. In the exercise of his rights and freedoms, everyone shall be subject only to such limitation as are determined by law, so for the purpose of securing due recognition and respect for the rights and freedoms of others and of meeting the just requirements of morality, public order, and the general welfare in a democratic society. Sabi dito sa Article 29 na ang bawat tao ay may kanyang-kanyang responsibilidad at alam nito ang mga karapatang pantao na kailangan niya irespeto o in respect of the law effectively. Example, kahit sinong tao ay may kanya-kanyang responsibilidad. In short, alam nila kung ano yung tama at mali. And the last one, Article 30. Article 30, nothing in this declaration may be interpreted as implying for any state, group, or person any right to engage in any activity or to perform any act aimed at the destruction of any of the rights and freedoms set forth herein. Article 30 has been called limits on tyrants, or in Tagalog ay tinatawag na mga limitasyon sa mga mang-aapi. It gives all of us freedom from state or person interference in the rights in all the preceding articles. One of the example of this Article 30 of human rights are the right to democracy, number 2, workers' rights, number 3, the right to play, number 4, food and shelter for all, number 5, the right to education. The law says that no one can take away our human rights.